Okay guys, so ngayon tuturuan ko kayo kung paano magdi-disinfect ng inyong sariling sasakyan kontra germs, virus, lalo na ngayon may kumakalat na coronavirus. Marahil makakatulong din ito at iba't ibang mga germs na minsan sinisipon ka, maamoy yung aircon. So ito yung gagawin natin ngayon, magdi-disinfect tayo ng sasakyan. So ang gamit ko ay itong Lysol. It kills over 100 illness causing germs. Disinfectant spray ito. So kung available ito sa inyong local supermarket, pwede ito, or any other disinfectant spray na makikita nyo, okay na yon, as long as it kills germs, diba? So ngayon step by step tuturuan ko kayo kung paano ko ginagawa ito. Marahil makakatulong ito kasi sa mga ibang mga nakikita ko, nagre-rent sila ng mga disinfectant personnel na may mga dalang mga chemical at pinapa-spray dito sa loob ng sasakyan. Parehas din yon. So kung gusto nyo gawin sa sarili nyo, makakatipid kayo at from time to time magagawa nyo once a week, so much better. So step by step guys, tuturuan ko kayo. Okay, start na natin. So ang unang step natin ay syempre papaandarin nyo yung sasakyan. Okay, so start na natin. Okay, start na yung sasakyan. Tapos ang gagawin mo, ibaba mo yung lahat ng bintana. Nakababa na yung lahat ng bintana. Pagkatapos patayin natin yung AC. Of course automatic siya, nag-open yung vent sa labas ng sasakyan. So yun ang kailangan natin para pumasok yung natural na hangin sa labas, papasok sa loob ng sasakyan, at para dumaan yung hangin doon sa may air filter ng AC ng sasakyan. So yun ang kailangan natin. Pagkatapos ay i-full blast natin yung fan. Okay, ngayon ang susunod natin gagawin ay pupunta tayo dun sa may hood ng sasakyan. Hanapin natin yung vent kung saan pumapasok yung hangin papasok sa loob ng sasakyan. So okay, open natin yung hood pala. Okay, naka-open na yung hood. Ngayon hanapin nyo lang sa sasakyan kung saan yung parang may grill na ganito, open grill, kasi ito yung pinapasukan ng hangin mula sa labas papasok ng sasakyan. So ang gagawin ko dito is spray ko siya. So ngayon hintayin ko siya for around 10 minutes na ganun lang, bumubuga siya ng hangin. Ini-intake niya yung hangin mula sa labas papasok sa sasakyan. So maaamoy mo na yung ini-spray mo nasa loob ng sasakyan. So it means na pumapasok yung ini-spray natin, na di-disinfect siya. So yan, open mo yung vent. Kung may vent ka ng AC sa likod, open mo rin para lahat ng daluyan ng hangin ay madi-disinfect. Okay, spray again another time. Okay guys, so sana makakatulong yan sa inyo. Dagdag na rin kaalaman para kung paano nyo mapapanatili yung kalinisan ng filter ng AC ninyo. Okay guys, so thank you. You can share the video if you want, and good luck sa atin.